Nitong April 28, pumalo na sa 1.02 milyon ang naitalang confirmed COVID-19 cases sa buong Pilipinas. Nang kaparehong araw rin naitala ang 6,895 na bagong kaso ng coronavirus. Dito sa gitnang Luzon, 3 probinsya ang pasok sa top 10 provinces na may pinakamataas na naitalang COVID cases sa loob lamang ng isang araw. Pang-apat ang Bulacan na may 283 new cases. Sinundan ito ng Pampanga na may 267 na kaso. Habang 10th spot ang Nueva Ecija na may 79 na kaso. Sa talaan naman ng top 20 municipalities and cities na may mataas na daily COVID-19 cases, pang-12 ang City of May Kawayan sa Bulacan na may 90 cases noong April 28. Pang-19 naman ang City of San Fernando, Pampanga na may 57 naitalang bagong kaso. Sa latest coronavirus bulletin ng Central Luzon Health Department, 82,082 na ang confirmed cases sa buong rehiyon. 9,324 ang active cases. 1,864 ang namatay at 70,894 ang recovered. Ayon sa DOH, 98.11% o 9,148 sa mga active COVID patient ang nagpapakita ng mild symptoms. 44 ang asymptomatic, 60 ang moderate cases, 54 ang severe cases at 18 ang critical na kaso. Samantala, extended hanggang May 14 ang Modified Enhanced Community Quarantine sa Bulacan na kasali sa NCR Plus Bubble. Habang sa Pampanga, hinihintay pa kung magkakaroon ng panibagong extension ang umiiral na household lockdown sa bisa ng Executive Order No. 5B-2021. Rainiel Pawid, CLTV News.